Wala pang record ang phone mo. Ano bang gamit mong phone? Aba, yung aking malupit ang bago. Bakit walang record yung sa'yo? Ewan ko, baka meron, hindi ko alam. Hindi dyan sa may record. Mama Hani, sirain mo na yan. Relax ka lang, huwag kang excited ha. Excited ka pa sa amin. Unboxing ka pa dyan ha. Ilalagay ko unboxing. Magkano ba yan? Magkano ba? 1.8 saka 750. Gold yan, bracelet. Gold? Ang mura naman. Ano lang yan? Wala pa naman. Ano lang, mga lightweight lang, lightweight. Maganda yung in-orderan ko. Kailangan ang box na lang. Mas maganda nga dyan ang ginto. Dito ka po-order. Mahal dito. Liit lang pala ng ano. Ano pa yan? Kala ko napakala. Siyempre. Unboxing. Ilalagay ko dyan, unboxing my order. Tapos naka-video call. Para ba mabuhay ang YouTube ko, hindi ko na nga nalalagyan. Ang ganda, diba? Yan, buksan mo. Mama Hani, ayan, meron na ako na niya, no? Iba naman yan, no? Tignan mo to. Ito? Yan, no? Meron ako isa. Anong ano to? Year of the, ngayon yan, year. 2023. Oo. Nipis. Ang nipis naman ito, grabe. Oo, magkano lang naman kasi yan? 1.5 yan. 1.5 yan, oo. 18K yan. 1.5 eh. Ang nipis. Grabe. Ang bakit ang liit? Pambata? Pambata ba? Anong size? Oo. Hindi ka. Pambata? Anong size? Ano mas mo? Hindi ba kasya sa'yo? Pati mo. Grabing liit naman na eh. Ano ba yung palawit? Hindi. Oo, yun na yun eh. Harap mo nga sa akin. Bata. Patingin. Suot mo nga. Hindi ka Hindi kasya kay yan Mama Hani nga. pambata. Kasi lang sa payat naman ako eh. Mama Hani nga, payat na eh. Hindi, payat ako. Maganda yan. Ang nipis pati. Siyempre, ano lang yan. Ayan, pes. Simple lang. Hindi, okay na yan. Sa 1.5, ano ka ba? Hanggang okay. Kasya lang. Saan ba? Hindi ko makita eh. Mababa rin naman yung sa akin. Ano mga... Yan. Yan. Hello, Joy. Ano? Hello, saan ka na? Yan. Dito, sa Balagbag, sa phase 9, sa phase 2. Anong oras na ba? 11 aalis yan. Oo, kasi... Ayaw mo na ano, what to do? Hintay mo na lang. Ha? Okay na. Hindi pa naman. Okay na.